asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating Apple Draw para sa draw number 2130. Pagkasilan, let's play small town lottery. Timer ready. First winning number is the number 12, 1, 2. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. Timer ready. Second winning number is the number 20, 20. Official draw results for February 20, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 12 and 20. 12 and 20 and exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po hindi si Nia Austria de Nasasabi. PCS ko, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. May ginawa kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Official draw result. Friday 2024, 8:45 p.m. are the numbers 12 and 20. 12 and 20 and exact order. Huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asa walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo.